your loving. Tepan! Yunay! Hmm? Ayan mga bay, so tapos na yung installation natin sa ating No, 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 no. Ayaw, di ma. Grabe. Malapit at matumba. Ang hirap talaga pag mataas yung motor. Malakas na siguro yun, nakapanggilid na yun, oh. Subukan natin yung habulin. Nalayo na natin. Kung kaya pa natin yung nabutan. Kaya nating abutan to. Parang mahirap tayo mag-100 ngayon, ah. Palaging wala sa mutong motor natin. Sana all. Hala ka diha. Papasok to. Ang hirap ang 100 ngayon, ah. Wala sa mutong motor natin. Uy, sana all. Maabutan kaya natin. Parang malapit na tayo. Congratulations. Yan. Sayang wala, hindi ko nakabit yung second cam natin. Lakas, ah. Hindi ko nalagay yung second cam. Malakas na yan mga bay, parang nakapanggilid na yan. Iba na yung takbo niya. Oo. Maabutan kaya natin to. Ay sayang. Ayaw, di ma. Dito lang pala yun. Wala. Ay naku. Akala ko pa naman